Hello? Hello? What's up guys? It's me again, Noel. Hey, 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 hey. So it's been a long time without uploading a video because module makes me busy. So welcome back again to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ay huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe at i-click ang notification bell button for more upcoming videos. So for today's video is we will unbox iPhone 12 Pro Max. Paano masabi? But before we unbox iPhone 12 Pro Max, so December 25 is my birthday. It's a Christmas time. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing. Let's unbox iPhone 12 Pro Max. Let's go! Akong gibaligya ang isa na ko kay kidney para may pang iPhone 12 Pro Max ako. Opo. Selling kidney for ako. So, what's up guys? Best day ever. It's the best day of my life. Salamat Shopee! Unang-una po, magpapasalamat po ako kay Will, GMA Network. Nga yung iPhone 12 Pro Max. Ayan. So kung kitang-kita nyo naman sa kahon, piki na. Kita nyo naman sa logo. Ayan. Piki rin. Katulad na kanyang pagmamahal sa'yo, piki. Na ang first impression. Ito yung mga sticker. Guys, in 3, 2, 1. Hello? Hello? Oh no! Sino wala nito? Party! So ayun na guys, ito na yung phone. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! So tungod para sa akong gibaligya ko na akong isa ka kidney para lang maka iPhone 12 Pro Max. Miya jo siya guys. Ang color na ni guys is Perla White. Perla White. Huh? Hala, labihan sa iPhone 12 Pro Max. So, iPhone 12 Pro Max di akong gipalit kaya lamit itong Max. Paano masabi? 2, 1. Hello? Hello? Ha? What? Pinaikot-ikot. Naniwala naman ako. Binulag-bulag mo ako. Useless. What's your problem? Ha? Ha? You're? So ito na nga guys. Ilalabas na natin ito na guys. So ayan. iPhone 12 Pro Max. Walang charger. Sana all. Sa iPhone 12 Pro Max. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Sa ayan may Apple logo. Nice. Ayan. Sitting kidney for ako. Paano masabi? So konting review lang guys. Alam nyo ba, ang iPhone 12 Pro Max ay may logo ng Apple. Kung hindi nyo pa alam, bakit nga ba Apple? Kasi iPhone, Apple, no? Pwede na.
wala rin siyang pinagkaiba, pero yung jowa mo may iba na. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! So, ayan, may tatlong camera to guys. So, may 12 MP, 12 Imperador, and 6 MP. Wide angle lens. Char, marag Paano masabi? So, itong mga kamera to is para to sa mga chismosa nating kapitbahay dyan. Para sa mga chismosa dyan, bagay sa iyo ang iPhone 12 Pro Max. Bakit? Dahil may wide angle lens, pwede mo makita yung lahat ng makikita mo gusto mong pagchismisan. At ito may super zoom. May zoom kung gusto mo talagang makita kung ano yung kung gusto mo makita yung mukha ng yung pagchismisan, pwedeng gamitin ang super zoom. Tapos ito, yung adaptive light. Basta kailan magpampalandag og zoom, og ngit-ngit, og chismosa gyud po kag ngit-ngit diyan nay mga chismisan adto makita gyud mo amat ang bagang na woman. So ang iPhone 12 Pro Max is pwede sa mga chismosang kapitbahay dira sa inyo. Sa mga chismosa dira, palit na mo. Palit na. Stop it. Get some help. Ang iPhone 12 Pro Max ay Type-C charger which is Type-C chismosa. Kaya bagay sa inyo ang iPhone 12 Pro Max. Tapos ito yung volume para mas marinig mo ang gusto mong sabihin sa mga chismosa. Ayan. Tapos ito headphone jack para kung gusto mo talagang chismosa ka nga, libakira ka pa, pwede ka mag-headset. Inani ang kapaspas, mapuno ang iPhone 12 Pro Max. Pwede na. So, kung nagustuhan nyo ang likod, pumunta tayo sa harapan. Ayan, ano yan, Max? Charmurag mo, Sana all. Sana all. So, kung gusto mo talaga magkaroon ng tunay na iPhone 12 Pro Max, bumili ka. Ibinta mo yung kidney mo para may iPhone 12 Pro Max ka. Kasi itong iPhone 12 Pro Max, cellphone lang to. Sayang yung kidney. Wala ka ng kidney. Kabante mo guys, kasi garang naka-iPhone. Basta sa amin yun, ipa-flex yun nila ng iPhone logo. So guys, is a prank. So, wala kayo ka-afford na ipalit ng iPhone 12 Pro Max. Yun ko kapalit o cherry mobile iPhone 12 Pro Max na ba? Sa mga gustong magpada or sa mga mo sponsor ng iPhone 12 Pro Max dira, just email noelbalucavlogs@gmail.com. And so para sa sunod natin na vlog is tunay na talagang iPhone 12 Pro Max. So, shout out kay Harvey Santilan. Hi. JB Castro. Hello. Robby Nabas. Hi. Then, Al Madrin Vlog. Ay, Lovely Israel Tap Dasan. Thank you so much guys for watching. So, sana natawa kayo sa ating iPhone 12 Pro Max unboxing parody guys. So sana nagustuhan at natawa kayo sa ating parody ngayong video na to. So kung nagustuhan mo ating video ngayon, huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell button for more upcoming iPhone 12 Pro Max. For more upcoming videos. So stay safe and God bless you all, my supporters, subscribers. Thank you, Lord. Thank you. Have a blessed day, everyone. Happy New Year. Gusto niyo pa ba na maraming video? Well, you can watch another video, which is the next or another video. And don't forget to subscribe.
Thank you and thanks for watching. God bless you all.